What is up mga kapulutan? For today's video, gagawa tayo ng special ata-ata, ang paborito kong kilawin na karni ng baka. Bakit special? Kasi yung laman ng baka, hahaluan natin ng pata ng baka with first class papait. Sheesh! Mapapa or white ka dito mga kapulutan. Hilaw na hilaw, fresh na fresh pa, galing dito sa San Fernando City Public Market. Kikita nyo sa kulay na magandang klase yung karni na nakuha natin. Naubusan nga ako nung atay pero buti na lang meron sila nitong pata. Pinaalis lang natin yung kulapot niya para sweet na sweet yung atake mamaya. First time kong gumawa ng ganito mga kapulutan, yung ata-ata na may pata. Kasi mahirap makakuha ng ganyan sa market. Depende na lang kung may suki ka. Pero nakatikim na ako ng ganito, napaka-solid. Inugasan lang natin yung karne mga kapulutan, saka natin hihiwain ng maninipis na maliliit. Tignan nyo yung kulay ng karne mga kapulutan. Manamis-namis, fresh, napaka-quality. Habang hinihiwa ko nga to, takam na ako. At habang ini-edit ko na naman, takam na naman ako. Isa nga ang ata-ata sa mga pinaka-paborito kong Ilocano recipe mga kapulutan. Sabihin nyo na lahat ng gusto nyong sabihin. Cannibal, kumakain ng tae, aswang, vampira, bahala kayo. Basta napakasarap nitong ata-ata naming mga Ilocano. Kung nakikurious kayo sa lasa ng ata-ata naming mga Ilocano, pumunta lang kayo dito sa La Union. Maraming mga karinderya ang nag-o-offer ng ata-ata. Alright. Mag-scroll lang kayo sa page ko. Marami kayong makikita na karinderya na binablog ko. After ma-slice yung mga laman, isusunod na natin itong pata ng baka mga kapulutan. Pakalambot na nga nito kasi naalis na yung kulapot niya. Para na siyang utak na nadudurog, kaya dapat dahan-dahan lang sa paghiwa. Ito yung magbibigay ng manamis-namis na flavor at creaminess sa ating ata-ata mga kapulutan. Kaya kung di nyo pa nasusubukan, itry nyo ito. Pumunta kayo ng madaling araw sa mga suki nyo at ipareserve nyo itong pata. Napaka-solid ihalo sa ata-ata mga kapulutan. Then after mahiwa yung pata mga kapulutan, ihahalo na rin natin siya sa laman ng baka. Alright. Timplahan na natin siya ng mga pampalasa kagaya ng sili na pampagana, sibuyas na pampaimas at spring onions. Syempre hindi mawawala ang 855 pieces na asin at optional lang to, naglalagay ako ng konting paminta, pampabango at pampalasa kasama nitong isang pirasong lemon. Optional lang yun mga kapulutan, nasasabihin nyo na naman di ganun ng ata-ata. Oo, alam ko boy! After matimpla yung ating karne, syempre ilalagay na natin ng star of the night. Ay, of the day pa lang kasi umaga pa lang. Etong papait na magpapalasap sa'yo ng sarap. Takki-takki kung sabihin ng iba, pero para sa aming mga Ilocano, napaka-quality. Napakapait sa panlasa nyo, pero para sa amin, sumamit. Or ibig sabihin ng sumamit is tumamis. Kasi fresh na fresh ang ating meat, kaya siguradong manamis-namis yan mga kapulutan. Alright. Kung kulong-kulo na yung papait natin, ilalagay na natin yan sa ating meat. Syempre, i-strain muna natin yan para maalis yung mga takki-takki dyan na sinasabi nyo. At sheesh, meron na tayong napakasarap na special ata-ata mga kapulutan. Hahaluin na lang natin to ng may kasamang pagmamahal at ilabas mo na ang 2x2 dahil siguradong mapaparami kayo ng tagay kapag eto ang pulutan nyo. Itsura pa lang, takam na naman ako mga kapulutan. The redness, the freshness, napaka-quality. Kaya ano pang hinihintay mo, pulutan ng ina mo, Pasko, tapos na. Napaka-solid at napakasarap talaga ng ata-ata ng ating mga Ilocano mga kapulutan. Wala na naman akong masabi kundi alright.